to my vlog, ako ng kamukha. At kay Snapchat, at 2.0 na Elsa Droga. What's up mga kamukha? Ang gagawin namin is Samyang challenge. So, meron tayong parosara. Ang matatalo is whole day na pwedeng utusan. Ang go pa dyan ka. Ayan, start na kami guys. Ito na yung Samyang namin. Hindi lang pinapagpupuntahan namin yung sarili dito dahil medyo matagal siya guys. And mga kamukha is mag-start na kami. Ginagawa mo? Ano ra? Tugay mo lahat. Mandadaya na naman ka. Una yung Samyang challenge kami, tapos dinaya ako nito guys. Ang ginawa namin doon is, times 2 isa lang, nag-happy kami, tapos dinaya pa niya ako. Hindi lahat nilagay yung sauce. Nilagay lahat yung sauce, sa akin madami. Yan guys. Huwag mo naman galing na, walang diyan. Hindi ako maano sa akin. Siyempre na ha. Ang panatalo is, by utos-utos. Pagsisilpi. Ngayong araw lang. Gagalingan ko na. Para, siyempre natalo is sisilbihan yung mananalo, ayun yung parusa namin dito. Meron pala kami ditong gatas na kung maakang kami, pili kami yun mga kamukha. Let's start. Wala pa. Samyang. Ito yung pag yung papanood mo kahit busog ka pa, yung magugutom ka talaga. Samyang. And let's start. Guys, nakabahan ako. Alam ko mangyayari. Mag-start na ako. Ikaw mo sa akin, parang ang dami. Ang dami yung tingi niya. Kaya nag-away pa. Nag-away sa mga kamukha. And, start natin. Start na mga kamukha. Mag-start na kami. Ayun mga kamukha, nag-inom siya agad ng tubig. May sumo ako. Nadali. Sabi, Maiyak ka. Tignan mo ba naman? Oh, sige, panalo ka na. Pero, grabe. pinafavorite ko to at dito yung light pink, yung carbonara. Meron ako sa loob. Ang anghang. Ginagawa mo? Guys, dito na lang happy pero ang anghang na. Ilang tayo puso ko. Tayo magpapautos. Guys, nahula ko guys. Guys, ang anghang. Ayun guys, naluluhan ako sa sobrang anghang. Hey, gusto nga, tama ka.
Ayun nga guys, hindi na namin kinaya. Sobrang ako nga talaga guys. Kung sa akin medyo nangalhati, tapos yung sa kanya, ilang subo lang, is, kung sabi nga namin kanina na yung, kasi nung manatalo, eh siya mag-uutos. Tapos kung sino natalo, siya yung uutos sa atin, buong araw. Yun nga guys, dahil sabi namin kanina, dahil hindi yung nangyayari dahil wala nakautos dahil sobrang kakak. Ayun guys, umulan pa. Pasensya na kung medyo maingay sa video namin na ito dahil umulan pa guys. Ayun nga guys. Ayun, experience mo sa pagkain ng Samyang na times 2 ngayon? Sobrang hindi ko na ulitin. Hindi, charot. Ulitin ko, pero Ito lang, sabi ko na ako. Ayun guys, sa pagkain nito guys, talagang yung ano niya, yung ito, ahong niya. sayang na kayo niya, no? Yung ahong niya guys, ano, talagang gumagapang dito guys. Tapos yung ano, nanginginig ko tapos sa akin sa metenga. Ayun yung experience sa pagkain ko guys. Ayun, ako siya na medyo maingay ngayon dahil maulan guys. Ayan. And sana supportahan niyo pa ako dahil sana supportahan niyo pa ako ng mag 100 subscriber yung video. Kapag ano na ako ng 100 guys, is celebrate tayo. Ayan, celebrate ng 100 subscriber. Thank you guys sa 100 subscriber. Sana supportahan niyo at malagdagan po ang pamilya natin subscriber. And guys, maraming sa mga sumusuporta sa amin. And sana patuloy niyo po kaming supportahan sa vlog namin na Kamukha ng Taon. And maraming salamat. Ayan, doon na namin yan. Doon na kayo kasabang namin. Hi ka lang. And gusto mo kumain nito na? Ayan, ay hindi mo lang namin. Doon lang din ang maganda. Kamukha ni Chang Ami. Ayan, and see you! Mga Kamukha ng Taon, don't forget to subscribe and like and share this video. Hanggang sa muli, paalam!